Patuloy daw ang ginagawang hakbang ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para makontrol ang pinsala ng oil spill sa Bataan. Matatanda ang kasagsagan ng bagyong Karina noong July 25 nang lumubog sa karagatang sakop ng bayan ng Limay ang motor tanker o MT Terra Nova na may kargang 1.4 million liters ng industrial oil. Ayon sa Office of Civil Defense o OCD Region 3, mas maraming naapektuhan ng oil spill incident sa Calabarzon Region kaysa dito sa Central Luzon. Again, napaka-relax na naman yung council because we have in-install po yung incident management team ng Bataan. Nandun po yung incident command post, may incident commander po doon. Then dahil pwede pong tamaan o may projected na maapektuhan sa municipalities ng Pampanga at saka yung coastal municipalities ng Bulacan. Kaya po nag-organize din po ang Pampanga ng incident management team at saka incident management team din po ng Bulacan. As of August 20, nasa ilalim pa rin daw ng karagatan ang barko ayon kay OCD Region 3 Director Amador Corpus. Ang kagandahan lang naman po ito na nangyari bago siya lumubog, nung nag-distress call siya, nung nag-abandon ship pila, nag-announce po yung boat captain na they managed na isara lahat yung mga, I think, 20 or 24 valves nito bago sa lumubog. Kaya very napigilan po yung paglabas talaga ng maraming oil. Posibleng maging pahirapan aniya ang pagsipsip ng langis dahil mag-iisang buwan na rin mula nang lumubog ang barko at malamig ang kinalalagyan nito kaya't malapot na ang krudo. Mayroon naman daw dalawang equipment ang OCD upang mapabilis ang proseso ng siphoning. Medyo mabagal lang po pero ang guidance po ng nila doon sa IMT is slowly but surely. Kasi yung nakaabang po na risk napakalaki. So kaya nga po so far sa ibabaw naman po nun, sa ground zero, nakaantabay yung 6 na tugboat ng Salvor para yung mga konting lumalabas na oil, inaabangan na kagad nila ng oil spill boom. Dumating din ng isang eksperto mula sa Germany upang tumulong sa nasabing cleanup operation na nakapokus sa paghihiwalay ng langis mula sa tubig dagat. Samantala, batay sa ulat ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 3, as of August 20, nasa humigit kumulang 50,000 pamilya sa Bataan ang apektado ng MT Terra Nova oil spill incident. Aabot naman sa halos 7.5 million pesos ang halaga ng tulong na naibigay sa mahigit 19,000 benepisyaryo. Patuloy naman ang paggawa at paglalatag ng oil spill booms ng Department of Environment and Natural Resources o DENR, katuwang ang Philippine Coast Guard at iba pang tanggapan. Sa Pampanga, nasa halos 2,600 na ang kabuuang oil spill booms na nagawa at lagpas pa ito sa target na mahigit 2,300 batay sa ulat ng Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. As of August 20, wala rin daw namamataang bakas ng oil spill sa katubigan ng Macabebe, Sasmuan at Lubao. Lizen Morten, CLTV 36 News.